Hard yun eh. Last game na natin. Manero lang ito yung palo niya eh. Silence na yata. Dapat ginawa ko. Hindi siya malakas. Ito yung malapit na yata. 8-6. Oo, dyan. Part 4 yan. Bigyan nga ako naman. Ganun po. Nasanay na ito. Nasanay akong dumudala ng shift pad. Naiwan yung pawon. Ganun ako. Sinabal ko kasi nasanay ako dumaganong ganun pa. Naiwan ako na. Ganun pa ako.
Select na tayo. Yung kanya kasi gana ng ultima. Tension mo naman kung